What's up guys, this is DJ James and I'm back with another video. So before ko mag-start sa akong video, no, I need to shout out sa mga bagong subscriber. Pero lau ka ba yung kung kinsa itong mga bagong subscriber kay maora ni ang i-pop up or nag-notify sa akong Gmail o sa akong YouTube. Thank you for subscribing, Miss Danalag Hilsano. Oh, na-shout out na ka. Sikat na ka. Piling sikat ka vlogger. Anyway, so atong video ron kay I know dili mo malingaw ani or ma-amaze or feel na ma-bored mo ani. Pero anyway, I just want to share lang good na. So di pa matasikat para aning ang mga video, no? So try lang na akong share. So my video for today is about unsay loon sa akong bag. What's inside my bag? So start na ta. Okay. So may akong always nga ginagamit nga bag. Bisag asa ko mulakaw kay gamay lang siya, then dagan siya bulsa. So napalit na ko nga bag last December. So 5 months na siyang gigamit. Okay pa man, murag gamay mga touch siya, no? So kinda heavy kay load. So buna na to kung sa load aning. So medyo guba na ramang dere. So kasi ngayon mo nga sumo siya pakita-kita yung bag niya guba. So kuan man good na siya magnet dere. So every time i-open na siya piling na murag mag-easy siya. So una nga butang nga makuha sa akong bag, quarantine tag. So tungod sa pandemic ron, no, tungod sa coronavirus, pinaka-importante gini nga dalhon nimo ni nga mga butang. So ako na ang ginani passenger pass last Monday, then akong parking pass o workers pass. So hindi ko madali-dalig dakop ani para lang kung wala ko yung mask. So money, pinakauna quarantine pass. Next, wala na. So pinakauna ito nga bulsa mo, tulon sa pinakauna na nga bulsa. Tapos dala na sa mga with zipper. Okay. Una, phone. Yan. So, morning pinakauna na ako nga phone nga nag-start ko sa FDS and mag 3 years na rin siya okay gihapon. So, medyo dilited ang hag sa itong mga phone sa itong phone, no? So, next, notebook. So, kabantay mo nga sa some of my vlogs or some of my videos on my YouTube channel is mga hugot. So, diri na ako siya isulat ng akong mga hugot. Especially yung broken. Broken. And inspired ko, murag ganahan ko musulat og mga hugot. So, I hope give-view ninyo ang mga videos sa YouTube channel, no? And I hope nga na-touch na ko ang inyong mga buak ng mga kasing-kasing. So, wala pa ni siya iloon, kaya bago pa na siya gipalit ka notebook. And ang akong mga hugot kay na sa akong computer, sa akong desktop na ibutang sa Microsoft Word. So, later on, i-transfer na siya kay gusto na siya nga magkadaghag. Ako na nagamit at least. Masuwat na ako na ang akong mga yangongol sa akong kinabuhi. Char. So, next, ito notebook. Headset. Importante ginis niya, especially kung magsulat ako sa akong hugot. Kailangan din maminan akong music. Pante gid siya. The next is kini, inhaler. Importante din siya kaayo ug musahay kog bus nga aircon. Ambot nga no, nay uban bus nga humot nga dinha kinahanglan gawas ni. Pero nagzay bus nga pahaw, pero wala na siya gamit ron kaya walay bus from Alegria to Surigao City. Hindi kami ng bus sa Butuan, so they're not allowed to enter pa sa province to lain na po ng province. So hindi na ito kinahanglan mo abot yung topic, no? Kaya marag-bisod na. So inhaler.
Next mo na una nga pa bulsa pag open mo. Then yung kaduha okay. Cologne or perfume. Wala. Painog sikat. Baratuhon, tag 50 nga pahumot. So, may akong gamit na cologne. Ang buot, humutan ko. Pero di yung kasagaran mo gamit humot kay or kontento na ako sa fabric conditioner. Walang to, share lang na ako. And next is charger sa headset. Okay, murag good or gining headset. Paano good wireless siya. Next is coin purse. First, kay kung ano, magbubot ito yung mga sinsilyo. At least, yan, kabutang siya. Himpid daw siya. Yan. So, char, organize kaya bali laong, organize siya kay mag-vlog mo. Bito, naging the coin first na. Kaya na ako pa-organize akong gamit. Char, organize. So, next, naman sa duha. Last but not the least, my wallet. And so, nani story na wallet gusto na ko i-share sa inyo. So, I got this wallet 2015. Actually, couple wallet na siya, no? So, medyo pa among wallet kay nagdugay. Pero among relasyon wala. Kumusta na tuod ka? Char! Okay, so ni cards, then akong picture, itong graduation pic na ako sa review no, na graduation pic. So si kalahian sa akong picture sa una o karon. Nanambok lang na nai-upping sa mga fast food. So, wala kwarta. 3 years na nga nagtrabaho pero wala. 3 years na nagkuhan, wala kwarta. Ano lang good. So, natay royalty card sa Prince, no? Pero wala akong gamit. Kuha lang ko. So ba? Next. Ampo, totoo pa magkuhan. Expired na yun, hindi na pwede gamitin. Pampaswerte daw, pero lagyan ko kayo ipon, kulay kwarta. Lagyan mo doon na kwarta. Hindi ko ka-expire ng pang-box. Ora. Then, napag-ilila yung storya. So, X naman lang. So, nagkaiban may kaon sa X. Hindi ko sure kung X ba or sila pa sa akong X. Walang bit para ng mga ex nga bag kami at na-shock ko kay pagbutang niya sa wallet niya sa table. Kanina wallet? Minsan ba? Gahapon mo magbuwag mo? Share lang. Magbuwag, ganahan sa mga Nathaniel nga mga wallet. So, kung na, bulag na siguro ka. Bulag na siguro sila. So, siguro ni rason, no? So, next time, kung ano po kayo, ayun na taga-wallet kayo, feeling ka magbuwag ra mo. So wala, na-shock lang ko kay ano say, kami tulos eh, mag-wallet, kasi na pa ikaw pat. Message po na ikaw pat, comment below kung kinsa ka, kasi pare tag-wallet o pat. So, moro to lang sa kong bag, medyo organized. Organized mong gajud. Organized din akong bag. So, lang to. I know nga sa ba, wala may paki ko silon sa kong bag. Wala mo may paki. Gusto rin ako i-share sa YouTube channel kung silon sa kong bag. So, anyway, sa tanang nag-subscribe, thank you for subscribing. If you enjoy watching this video, don't forget to like, hit the subscribe button, and see you next video. So, bye.